Bumalik po ako para sa panibagong video. Anyway, ngayon gagawin ko na lang muna ay graduation makeup tutorial. Madali lang to, walang false eyelashes lang. Hindi na ako siya nagsasalita. Start na. Kung wala kayong primer, skip nyo na lang. Pero kung meron, mas importante maglagay kayo para hindi agad humulas yung makeup. Paglalagay ng primer, buong face ha, hindi lang sa T-zone para maganda yung kapit ng makeup. Ngayon naman, lalagay na tayo ng foundation. Nagamit na lang ako itong Revlon HD Foundation. Photo ready pala. Photo ready candid foundation. Pero ang nabibigay ko, ay masasuggest ko sa inyo, parang dupe nito ay yung Everbilena. Nalimutan ko pala, maglagay din kayo ng lip balm bago maglagay ng lipstick. Kasi karamihan sa inyo, alam ko, maglalagay kayo ng mga matte lipstick para long lasting. Kaya mas maigi na maglagay muna ng lip balm para hindi mag-dry yung lips. At importante, mag-exfoliate muna ng lips kasi kahit anong lagay mo ng lip balm, yung mga nagbabalat na dyan, hindi na matatanggal unless kung hihilurin mo. Ngayon na ay foundation. Nakasama masyadong foundation na templado, ito na lang, pagtsagaan. Sa foundation, kahit huwag nyo nang damihan yung paglalagay ha. Kung wala namang masyadong tatakpan sa mukha nyo, or kung gagamitin kayo ng concealer, mas maigi na konti lang yung foundation na ilalagay nyo para ma-achieve nyo pa rin yung airbrush finish. Kasi mas maganda talaga pag airbrush finish yung foundation nyo, para lang siyang second skin nyo. So, ito, konti lang naman nilagay ko. Tingnan ko. Kasi yan, yung mga redness, matakpan lang yan. Gagamit tayo ng basang sponge. And then, blend. Tsaka pag gagamit pala kayo ng foundation, siguraduhin yung below SPF 20 lang yung foundation. Hindi kapag umabot na ng SPF 20 pataas. Kaya pag may picture taking kayo, siyempre, graduation yan. Pag may picture taking kayo, kakaroon kayo ng white cast o yung flashback. Explain ko na yun sa nauna kong video. Kung gusto nyo panoorin yun about sa foundation, kung paano pumili ng foundation, shade nyo, panoorin nyo yung nauna kong video. Lalagay ko na lang sa basket sa taas. So, panoorin nyo na lang yan para mas maintindihan nyo. Kasi importante din na pumili ng foundation na tama talaga sa shade mo kasi pang matagalan nyo magagamit. Tapos na ako sa foundation, ngayon naman ay concealer. Ito na lang Graftobian concealer kasi ang gusto natin dito ay natural lang. Hindi masyadong makapal. Natatakpan pa rin yung mga blemishes. Ganun. Tapos, ang ginagawa ko lang ay spot concealing. So, kung may mga pimples kayo, yun lang yung mga takpan nyo. Ngayon, kung buong mukha nyo yung may pimples, mas maigi na gumamit na lang kayo ng full coverage foundation. Tapos, para pagdating sa concealer, hindi nyo na masyadong kakapalan yung paglalagay. So, okay na. Pa-powder na tayo. Okay, ito. Itong setting powder. Sa setting powder pala, yung mga okay na setting powder sa tingin ko ay Inikido. Tingin ko okay yung powder na Pakuryo. Sinadjust ko dati sa kapatid ko. Yun yung binili niya. Pinabili ko sa kanya na setting powder na accord lang. Okay na sa powder step. Okay na doon. Sunod natin ay kilay. So, maglalagay ulit ako ng concealer para naman mabawasan yung discoloration dito sa under eye sa eyelid. Yan, bangag na. Babangag na ako. Ay, kilay nga pala muna. Sige, unahin ko na muna ito. Paglalagay lang ng concealer dito sa eye area. Kasi kung wala naman kayong primer, okay na itong concealer. Parang nasa mas okay itong concealer kasi
mas nagpa-pop up yung kulay ng eyeshadow. Mas lutang talaga siya. Then blend na. Gamit ulit yung sponge. Set ko muna ulit ng powder, ng eyeshadow. Para hindi na mag-ano yung concealer mag-patchy, gano'n. Eto, hindi pala muna ako gagamit ng Lorac palette Etong curling na lang muna para at least mura lang. Hindi ito sponsored video, answer ko lang din na okay siya, tsaka maganda yung mga kulay niya. Meron na siyang blush on, tapos meron na siyang highlighter. So, pag meron kayo nun, edi kompleto na. Tapos itong eyeshadow nyo, pwedeng ito nga mga brown na yan, brown. Itong pinaka-lightest brown, pwede nyo gamitin pang contour, pang nose line, kung wala kayong contouring powder, gano'n. So, pwede nyo gamitin to. Yan. Ang ate ko magsalita, no? So, yun na nga. Ito na lang yung gamitin nyo. Tapos, ito naman, pwede nyo gamitin yan pang bala kayo. Tapos, ito namang pinaka-darkest brown, pwede nyo gamitin na pang tight line. Yung tight line dito. Or basta pwede nyo gamitin itong pang ano na lang. Substitute nyo sa, kung wala kayong liquid eyeliner. Ganon. Pang cat's eye. So, pwede to. So, yan. Kompleto na siya. Tapos itong transition shade nyo. Itong orange or itong earth brown. Bahala kayo dyan. Tapos ito sa blush on. Highlight. Kompleto na. So, ito na. Ito pang saset ko pala. Yan. Sa pag-set ng eyeshadow, kahit anong eyeshadow brush nyo, okay na. Mag-eyeshadow na lang muna ako. Bago na isip. Kasi, andito na rin naman ako. Ang pinakaunahin natin ay ang transition shade. So, dadalian ko lang ha. Hindi ko na aartihan pa masyado. Itong blending brush, eyeshadow blending brush, yung gagamitin ko pang transition shade. Kung wala kayo nito, pwede na rin naman itong ano nyo. Alam ko meron kayo nito, eyeshadow brush, para sa eyelid lang. Pwede na rin to. Sige, gagamitin ko, yun na rin lang. Para hindi tayo, para at least isang brush lang gagamitin natin. At ito na lang peach. At ito na lang peach para at least medyo pa-inosente tayo. Kasi nga, graduation, diba? Wala nga magpapasmoky eyes ko. Diba? So, dapat pa-inosente lang. Oh. So, yan, tap. Tap the excess. Makikita niyo po, biniblend ko siya, diba? Binanyan ko muna nung una. Hanggang sa pinapaganyan ko. Ini-islam ko na po unti-unti yung brush. Tapos, pa-akit ko ng ginagawa. Parang pina-feather out ko na lang yung mga harsh line. So, ganito. Ayan. Diba? Pero huwag mo paabutin dito sa brow bone. Hanggang dito lang. Tapos tayo sa crease area, dito naman sa mismong eyelid. Kung medyo naladarken kayo sa eyeshadow na nalagay ko, huwag nyo nang pansinin kung pinaka-darkest na brown na nalagay ko. Ito na lang red. Or dead lang nyo na rin lang. Sige, ito na lang transition color din. Okay na kayo. Para lang medyo light lang yung color ng makeup nyo. Alam mo, ang pangit lang sa kanya ay sa eyeshadow palette na to. Pero syempre, given the price, diba? Gano'n naman talaga. May fallout siya at grabe ang fallout niya. Dahil naputol yung pag-read ko, ay nalagay kong eyeshadow dito sa inner corner pati dito sa may ilalim. Gamit din itong baby finger ko. Ito na lang gagamitin ko pang kilay. Pag nagkikilay kayo, umpisahan nyo muna dito. Tsaka dapat magaan ng kamay pag nag-a-apply. Lagi kong ipaalala yun. Magaan lang dapat. Kasi ito mga gantong klase ng pencil, ito yung pag in-apply pa lang. Sobrang kapal na ilalagay nyo. Tapos ang patchy na mahirap na i-blend yun. Para mag-lighten yung brows ko, gagamitan ko siya ng brow mascara from Etude House. Ito ulit.
Itong lightest brown. Tapos ito rin pang contour ko. Blush on naman, itong pink ulit. So, sa blush on, sa lipstick, pagsasamahin ko na lang itong MAC na blush on red, tapos itong Avon Mark Rosy Outlook. Mamaya ko siya gagawa ng matte effect gano'n. Na-mattify ko siya mamaya. Para mag-mattify yung lipstick ko, naglagay ako ng powder, yung setting powder kanina. Then, nag-reapply ulit ako ng konting lipstick lang naman, red lipstick. Last step ay nag-curl ako ng lashes ko, then naglagay ako ng mascara using the Everbilena waterproof mascara, yung violet yung tube. And this is the final look. Hope you enjoy it. Bye!